Dayaw ko abisan weekend, balayag follow up sila sa compliance. Ay na niya katapusan niya. Ha? Takaan ko ah. Sa GC? Takaan ko. Niyara naman. Balaan man na nila nga may ano man pala, kung may incident, may spot report man. Ara man da sa ano, sa database. Mapakomply pa sila. Kita man na nila. Generate sila eh. Good morning! 5 million in the house. Thank you so much. Mag-comment naman kayo po para mapuntahan ko channel nyo. Thank you so much. 7 million in the house. Good morning. $10 million in the house. Wow. Thank you so much. Magparamdam naman kayo dyan. Comment down below. Malaki ang oras ko ngayon para puntahan yung channels nyo. Wow! 18 million in the house! Thank you so much! Please stay with us. Stay connected. Thank you so much. Rarar, good morning. Wow, 20 million in the house. 20 million in the house. Good morning. Please comment down below so that I can visit your channel. Thank you so much. Rarar, good morning. Hello, good morning everyone. Welcome to my live. Please comment down below so that I can visit your channel. I am free.
11 million in the house. Good morning. Thank you so much for dropping by. Monkey, hello. Good morning. Samiliano Falls. Nagaiwan ka mo. Hi! Karayaw ka? Karayakaw? Wala, diri lang sa balay. Karayakaw? Sir Serafol? Monkey, hello! I'm here in your channel. Just only shorts videos you have. Ah! Diin ka Iloilo. Sarah Falls. Mary Toloria Salar. Hello, good morning. Monkey, hello. Dito ako sa video mo, sa short video. New sound. Mimis, funny sound. You have 500 views. Turn on your face. This is me. Yes, nasa Pilipinas ako. Mary Loteria Salar, ma'am. Good morning. Sir Samiliano Falls, taga-diin ka sa Iloilo. Mag-iwan ako ng bakas sa Monkey. Kindly visit my channel also. Sir Samiliano Falls, bisitahan ko po channel nyo. Gloria Gomez, shout out to all. Thank you. Thank you for dropping by. Thank you so much. Marami akong bisita. Thank you. Sir Samiliano Falls. Ara ka pa? Ay, why si Sir ano channel? Si Sir Paul? Mary Loteria Salar. Ma'am, bisitahan ka channel mo, ma'am, ha? Kaya mo pa, sabi ni Sir Monkey, kaya mo pa bang gumawa ng Bicol Express? Yes, I do. Bukas, gagawa ako ng Bicol Express. Ngayon, magluluto ako ng special menu. Chicken ang ingredients ko mamaya. Pero yung sinabi mo na Bicol Express, tomorrow na. I will cook for you. Ma'am Mary Loteria Salar, bisitahan ko po channel nyo.
You have 226 subscribers and 78 videos. Marami ka ng videos, ma'am. Puntahan ko po yung subscribe for more outfit. Thanks for watching. 2 months ago. Dito ako, ma'am. Dito ako, ma'am, oh. Ma'am. Sarah Falls, wala ka bang channel? Wala kang uploaded na videos. Bakit, Sir Monkey? Taga saan po ba kayo? Oh, Pilipinas. Where sa Pilipinas? Wow, magpapalipas ng gutom. Yes, thank you so much, Ma'am Gloria Gomez. Ma'am Gloria, taga saan ka po ba? Nag-Ilonggo na. Nag-Ilonggo na ata ako. Tunay na Ilongga, pure Ilongga. From Negros Occidental. Ma'am Mary Loteria Salar. Dikit na po ako sa iyo, ma'am. Ano yon, Monkey? Si Tuwapaw? Ano yon? Sarah Falls. Were you sa Iloilo? Half of my life sa Iloilo ako. Kasi yung yung husband ko taga Iloilo din, and then doon ako nag-aral ng college. Thank you so much, Ma'am Gloria. Bisitahan ko po channel mo, Ma'am Gloria. Sir Monkey, ano yung si Tuwapaw? Ano ibig sabihin yan? Ikaw ha, hindi ko maintindihan. Ma'am Gloria, dito po ako sa It's where I live. Okay. Si Tuwapaw. Part ng Bicol yan. And you pronounce it wrong. Sorry. Ano ba ano bang tamang pag-pronounce? Si Tuwapaw. Ano 'yon? Sorry. Ilongga kasi ako na pure. Kaya iba yung pagkabigka. Sorry po. Malambing kasi yung mga Ilongga, Sir Monkey. Si Chupaho. Si Chupaho. Ano, tama ba? Si Chupaho sa anong lugar yun? Anong province yun? Ikaw talaga. Pinapaano mo pa yung isip ko, ha? Esep ako ngayon, ha? Wrong again. Pinapatawa mo ako, Sir Monkey. Hala ka. Sige ka. Magtawanan tayo hanggang mga 4 hours pa ako dito.
Ma'am Gloria, dito ako sa channel mo, ma'am. Ay, 14 subscribers si Ma'am Gloria. Romankin. Ikaw, Sir Monkey, ha? Patawa ka, ha? Ano kasi, hindi ako naka-StreamYard kasi wala na akong free. So, kung naka-StreamYard ako, pwede ka makaakyat sa bahay ko. Kaya lang, iba na. Ano na, naubos na kasi ang libre, ang free ko. Natawa ako sa'yo. Ma'am Gloria. Sir Samiliano Raffles. Taga-diin ka sa Iloilo. Patawa talaga si Sir Monkey. Natawa ako sa'yo. Time check, 9:16 in the morning. Na practice mo yung ano ko, yung lahat ng mga nerves ko nagpa-function ngayon dahil sa iyo, Sir Monkey. Bumaba views mo po. Opo. Sige lang, babalik din yan sila. Stay connected, Sir Monkey. Thank you so much. Hi, Mama Cow! Good morning, mayong aga. Kamusta ka na? Dapat sana Mama Cow, si Bell ngayon, Bell Mix TV, kaya lang, hindi daw stable yung net nila. So, ako na muna. So, 9 o'clock, 9, 10, 11, until 12 ako. Until 12 o'clock ako. Mga 8 pasado na ako kanina nag-start. Natawa ako kay Sir Monkey, ma'am. Kasi wrong daw yung pag-pronounce ko ng lugar niya. Sabi ko, si Chupaw, tapos sasabi niya naman, wrong pronounce. Wrong pag-pronounce ko. Tapos sasabi ko naman, si Chupaw. Wrong again. Ay, nako. Nakasubscribe, sorry. Nakasubscribe na ako sa iyo, Monkey, ha? Sir Monkey, yahoo! Kasi tayong mga Ilongga, mamakaw. Madumanay kasi tayong magsalita, di ba? So, ewan ko lang kung asa nakatira si Sir Monkey. Pinapaluto niya ako ng Bicol Express. Hindi naman ako taga Bicol, pero marunong ako niyan magluto, Sir Monkey, promise. Tomorrow, I will cook for you, just for you. Dito na naman ako. Natawa ako sa iyo, Sir Monkey. So, binisitahan ko uli yung channel mo. Sorry ha. Sorry. Sorry sa pagbigkas kasi ko Ilongga. Dito ako sa Cool Hand Dance. Ikaw ba to? It sounds like you're saying cook. Oo. Lutuan talaga kita bukas. Magsayelo ka naman kay Sir kay Mamakaw. Monkey. Oo, nag-request si Monkey. Mag-Bicol Express daw ako bukas, pero with a twist. Kasi parang lagi na lang ganyan na na plain lang sa pagluto ng ng Bicol Express with a twist. Nag-request siya Mamakaw.
pagbigyan. Kasi wala naman kaming ulam bukas. Ngayon iba ang lulutuin ko. May chicken ako dito. So, ibang menu yan. Bukas, bili pa ako ng ingredients para sa kanya. Pero ewan ko lang kung ano niya, puntahan niya channel ko. Bukas, mag-premiere ako, mga 8 o'clock. Puntahan mo ako. Monkey, Sir Monkey. Ha? Para makita mo kung paano ako, how to cook Bicol Express. Ala Lotong Ilongga. Wow, nag-thumbs up agad. Nag-thumbs up agad, Mamakaw. Si Sir Monkey. Thank you, Sir Monkey, sa pagtambay. Kamusta ka naman, Macau? Hindi ka pa magbakasyon sa, Bacolod? Hindi ka pa din magpuli sa Negros? Oo, in Ilongga style. Natawa ako sa kanya. Hi! Comment down below para mapuntahan ko channel mo. Dito lang ako, Ma'am Rose. Ha, luto kasi ako almusal ng mga alaga ko. Sige, ma'am. Thank you sa pagtambay. Thank you so much. Hindi ka pa magbakasyon? Pilipinas? Tagal pa? Ay, nako, may focal person. Missing person. Karikot. Pwede naman na nga, duty, lang of the day, diba? Mag-cater kung in case in man. Ha? Talaka. Asa, tiya? Cyber. With order. Sir Monkey, diyan ka pa ba? Nag-function ng mga nerves ko this morning dahil kay Sir Monkey. 4 million in the house. Good morning. Merong nagnakaw sa school at kinausap ng mayor. Anong balita? Malaki bang nakuha? Malaki bang nakaw, Monkey, Sir Monkey? Hopefully po next year, Ma'am Rose. Okay. Mapuli ka next year. Message ko sa kon kay makita na ita. Somewhere in 4th District. Alam mo na yon kung asa ang 4th District. Malaki ba ang nanakaw, Sir Monkey? Kasi bear ngayon, Sir Monkey, kaya maraming mga incidents na ganyan. Why naka non-stock yo? Ato ay kagawad. Ito Sir Monkey, 'di ba gusto mo to?
Saging. Kain tayo saging. Hindi pa ako nakapag-almusal. 7 million in the house. Good morning. Kain tayo saging. Sir Monkey. Mamakaw. Ano yun? Gusto ko yung kay kagawad. Oh, may malaking lamok. Nag-offline po ako mamaya. Mag-offline po ako mamaya. Okay ah. Thank you. Thank you, thank you. Sa mga kibisitahan mo, premiere ko bukasan, 8 o'clock in the evening. Makikita mo doon kung paano ako magluto ng request mo. Special request. Bicol Express with a twist. Ala Lutong Ilongga. Ay, oo nga pala. Sorry. Sorry. Bigyan kita ng jacket. Nabigyan na kita ng jacket, Sir Monkey, ah. Thank you so much sa pag-remind, Mamakaw. Na-excite ako sa mga messages, mga comments ni Sir Monkey, Mamakaw. Nakalimutan ko. Bigyan ng jacket. Marami akong dito, siling haba. So, tamang-tama. Bukas. Para sa request ni Sir Monkey. Tika ha, Sir Monkey, Mamakaw. Nadali. Bili lang ako ng fish.
Hi, Richmond. Good morning. Richmond Hostiniani. Good morning. Ang mga Hostiniani taga ano? Iloilo. May teacher ako noon na Hostiniani yung ano, yung apelyido. Kamusta na kaya si ma'am? Bisitahan ko channel mo sa Richmond ha. Richmond Hostiniani. Hindi niya main channel. Sir Monkey, thank you so much sa pagtambay. Bumili ako ng bangus. 1 kilo, 220. Ay, naku. Gawa ko dito kiyo Nagutom niya sapat. Dan! Ano bang rosa? Kain tayo. Nilagang kamuti, mamakaw. Na-miss mo nino. Na-miss mo na yung kamuti nga linaga, mayara da sa Macau. Almusal ko saging at saka nilagang kamote. Okay, bye-bye. Thank you so much, Sir Monkey. See you tomorrow, 8 o'clock in the evening. Sala ang pagkabigas. 8 o'clock in the evening, tomorrow, Sunday. Bye-bye. Ingat. Si Ma'am Jen, si Ma'am Raketera, at saka si Boss Bill, hindi anong net nila sa buong Macau. Hindi stable ang net nila ngayon. The Million in the house, good morning.
5 million in the house. Good morning. Mamakaw, anong oras ba ano mo live mo? May school sa Bacolod. Ano, ma'am? Anong school sa Bacolod, ma'am? Pag uwi mo dito sa, ay, magpuli ka dito sa Pilipinas, sa Bacolod, ma'am, kita na ita, ma'am, ha? Mamakaw. Kita na ita sa, di ba bago ka? Bago City na kita na. Boss Bill, good morning, Ma'am Jen. Okay na net nyo, ma'am? Good morning, good morning. Natawa ako, Ma'am Jen ba, Boss Bill? May pumasok kanina si Monkey. Natawa ako sa kanya ba? Arlene D, good morning. Thank you so much. Boss Bell support. Thank you. Hello, hello, hello. 7 million in the house. Good morning. Belmex TV, good morning. Ay, 4 hours ko, Ma'am Jen. O sige, thank you. So, ma-start ako kanina mga 8:55. So, 9, 10, 11, 12. Mga 1 o'clock ako mag-end. Thank you. Jen supporter, thank you. Ma'am, next year, Ma'am Macau ha. Kita na ita. Kung magpuli ka na di. Gutom na sa mo.
Gutom na sa. Yung diet ko si Tokyo, Ma'am Jean. Botain, no? Tangkal. Buta. Kaon mo lang da. Ha? Kaon mo yung primao. Uy, ko pa ni Mao. Kaon. Nakalive ko din. Nakalive ko din. $10 million in the house. Good morning. Comment down below para mabisitahan ko channel nyo. Ma'am Jean, Boss Bill, mag-play ako ngayon ha. Mama Cow, i-play ko po kayo. Ang sarap ng nilagang kamote. Bumili ako nung Wednesday. Ngayon ko lang naluto. Kasi, habang matagal, masarap. Matamis. Ay, may premiere kayo mamaya, ma'am. 10:20 sa gabi. Mamakaw. Sige, ma'am. Bisita ako, ma'am, karon sa gabi. Mamakaw. Na watching Macau Night Market. Tinatapos ko lang ang harang. Ari Mamakaw, oh. Macau Night Market. Dito sa kabila, si Ma'am Jean.
Hindi mo pa eh. Sako pa ko. Hmm? Sako pa. Ay, kakawag mo, di naman mo. Para o. Ay. Ma'am Chen, dito ako sa imong channel. Seven million in the house. Good morning. Ay, harang. May harang siya, Ma'am Macau. Ragnarok. Hmm? Haba ng harang mo, Ma'am Macau. Monopoly ko. Sabi mo. Yung negative klase mo. Thank you so much. May taga-timpla ako. Coffee. Ma'am Chin, dito ako sa inyong video. Play all. 17 videos. Dito ka naman, Ma'am Macau. Halfway ko lang. Para di makita yung harang. Dito ka na rin sa kabila, Ma'am Macau. Sarap-sarap ng pangapagkain. Thank you. Ay, grabe nga pan. Sa kon ba apat ito slices? Diyos ko. Ang isang slice ng isang health tips to. Isang slice ng bread. Ang kanyang Mami D, good morning. Boss. Ang katumbas niya po ay half cup of rice. Isang slice. So, 2 cups of rice nang sa akin ngayon. Palamanan na eh.
Bell support. Boss, thank you. After Mama Macau, ikaw na, boss. Ikaw na i-play ko, boss. Hala, sarap ng pagkain. Mama Macau, sarap naman. Sarap. Ano bang pinaka the best dyan, ma'am? Luto ng Macau. Ala, ay, sarap. Dumpling, may mga dumpling din sila. Wow, may ano din, lobster. May harang, Ma'am Chin. Two minutes. $7 million in the house. Good morning. You're welcome, Boss B. Tapos na, ma'am. Tapos na po, Ma'am Macau. Isa pa. Haba-haba ngayon yung oras ko. Dito naman ako sa... nakita ko na to. Eating some snacks. Nakita ko na to. 30-second Macau International for Works. Dito ako. Nakita ko na din to. Pero sige lang, okay lang. Ay, may harang. Tapusin ko muna yung harang. Ma'am Jean, nakita yung harang, Royal. Lazada.com.ph. Dito naman sa kabila, si Ma'am Macau, GCash, sponsored by GCash. $8 million in the house. Good morning. Comment down below para mapuntahan ko channel nyo haba ng oras ko ngayon. Dito na ako, Ma'am Jean. Yan, yung apple. Tsaka dito na ako kay Ma'am Macau sa Forworks. 30-second Macau International Forworks Display Contest performed by France. Wow! Ay, sige, Ma'am Jean. Thank you. Ay, hindi ka tinapay. Yes, ano na. Sabi ko po. Bakers. Ma'am Macau, I'm sure na miss mo ni ang bread sa bakers. Humok siya. At tapos hindi siya palaya hangin sa sulod. Isa pala kabilog, busog ka na.
Ma'am Jean, harang ulit. Bumawi na naman si Lolo sa iyo, Ma'am Jean. Dito ako sa ikatatlong video mo, Ma'am Jean. Yung alimango. Gwapong boyfriend ni Mama Pao. Ma'am Jean, harang ulit. Grabe si Ma'am Jean. Maraming harang. Wow. Makaon, tadi ka maesi kita na imo nga buhata. Wow, ang ganda ng entry na Russia. $8 million in the house. Good morning. Comment down below para mabisitahan ko channel mo.
Wow, may harang. Food Panda, Mamakaw. Sakay lang. Wala pakalma ako. Hindi mo pagbatukon, butangan mo tubig. Butangan mo tubig. Butangi siya mantika, gamay, tapos butangan mo, isawan mo ahos, bumbay, tapos amo na pagbutang mo. Ang iya bala nga tubig, ang iya bala nga ata, butangan mo tubig, kag linuon, kagamoday butang, para hindi siya magpilit, para hindi siya magmala. Kaya muna ako na diya, para do medyo may sabaw-sabaw pa lang eh. Kita mo 1 week ito ya. Mamakaw, dito pa rin ako sa video mo. Tatapusin ko lang, tapos next ball si Boss P. Ma'am Jean, harang ulit, daming harang ni Ma'am Jean. Sana all. Sana all, Ma'am Jean. Bumawi si Lolo. Wow! Done na po. Dalawang video mo, Mamakaw. Dito naman ako kay Boss Bell. Boss Bell. Busy si Boss Bell at saka si Ma'am Jean. Bell Mix TV. Playlist. Dito ako, Boss Bell, sa harang agad. Harang agad, Boss Bell. Tatapusin ko lang. Si Ma'am Jean, ito naman, greatest. Ang dami mong harang, Ma'am Jean. Boss Bell, Alibaba.com.
O, dito ako, Boss Bell. Dito ako sa unang venue. Ito na lang ang posisyon ko para halfway. Hindi makita yung yung harang. $7 million in the house. Thank you so much. Boss Bell, ikalawang video. May harang. One-hand.com. Ay, online cash. One-hand online cash loan apps.
you out of 11. Ma'am Jean, yung sa'yo is... Dito na ako sa 7 videos ni Ma'am Jean. 7 out of 17.
Gusbel, 10 BDU out of 11. Dragon Gaming, good morning. Puntahan ko channel mo, Dragon, mamaya after ni Bell. Isang video na lang si Bell. Ma'am Jean, harang. Sponsored by Xiaomi Fun Unboxing. 8 out of 17.
Ay, done na po si Boss Bell. Dragon Gaming. Wow! Ang laki ng subscribers ni Dragon Gaming. 16,000 with 984 videos. Dito ako sa 2 years ago Genshin Impact. Dito ako sa 32 minutes ago 17 views. Resident Evil 4 Remake Separate Ways Part 6. Dragon Gaming, dito ako sa isang video mo. Ito oh. Ma'am Jean, 9 video out of 17. Daming harang, Ma'am Jean. Wow! Ang laki-laki ng makukuha ni Ma'am Jean kasi ang dami niyang harang ngayon. Congratulations, Ma'am Jean. Nabulol-bulol. Hipit ng balahibo ni Tokyo, amat-amat na damol. Why si man? Si Lauren? Message ko siguro, tawagan ko siguro karon si Talinda. Hapit ito sa akin mabakal kas babaw. Hindi amo nuwi ang Talinda. Boss Bill! Ay, Boss Bill. Ma'am Jean. Still playing, Ma'am Jean. Boss Bill, tapos na po. Dito na ako sa channel ni Dragon Gaming. $8 million in the house. Good morning. Tapos na po ako, Boss Bell. Ma'am Jean, 9 videos na po out of 17. Dito ako sa mahirap mag-ani at maglinis ng palay bilad sa araw. Di biro maging farmer.
Bago yan. Before dumating sa market yung rice, pahirapan muna. After 3 months, then mag-harvest ka, ibilad mo. Tapos, magbayad ka pa sa haulers, mag-treaser, para malinis na ang palay. Then, ibilad mo pa ng ilang araw. And then, milling na. Tapos, mura lang ang kuha sa farmer. Ibenta ng mahal-mahal sa market. Kawawa yung farmers. Kaya, bibili na lang ako ng bigas. Ayoko na magtanim ng palay. Kasi binibili lang ng mura from farmers. And then ibenta, i-hoarding pa. Pag mag-announce yung government na mahal yung bigas, doon na ilabas. Mahal-mahal ng bigas. Ang ganda talaga ng idea ng Thailand. Kumakain sila ng mga exotic na mga insects para pag dating ng araw na wala ng rice, na pa sila, naka-adjust na. Darating ang araw, mawala na yung rice kasi yung farmland, rice plantation, ginagawa ng subdivision. You're welcome, Ma'am Jean. You're welcome, Boss B. Ang haba ng video ni Dragon Gaming. 46 minutes and 11 seconds. Ano ko lang, half ko lang, 20 minutes. And then, pagkatapos ni Dragon Gaming, mag-umpisa naman ako kay Ma'am Raketerang Bisdak. And then, si Boss G, tuloy-tuloy ko na si Boss G hanggang gabi. Yan ang ginagawa ko kay Boss G. Panghuli si Boss G. 7 million in the house. Thank you so much. Thank you so much, Boss B, Ma'am Jen. Thank you, thank you. Still playing pa rin, Ma'am Jean, sa iyong rice plantation. Ang lawak ng ni Ma'am Jean, rice plantation. Sa amin dito, Ma'am Jean, bihira na ang mga tao dito na linas tawag sa amin yan. Yung before magbutil yung yung palay, di ba linilinas or ginapaspas. Sa amin treaser na.
nagre-renta yung owner ng treeser. Maganda kapag harvester. Kasi yung harvester ng isahan lang. Pero dapat pag gumamit ka ng harvester, plain talaga yung palayan mo, walang lubak-lubak ba, parang walang bukid ba. Na ganito sa inyo Ma'am Jean, parang pinapaspas lang para lumabas para makuha yung palay. Hindi na uso sa amin yan dito Ma'am Jean. Tracer nang ginagamit. Oo, lugi magsasaka talaga Ma'am Jean. Lugi talaga. Kasi mura lang. Ilang kilo na, ewan ko kung ilang kilo na ba ngayon. Tapos, ibenta nila ng mahal, ng napakamahal. Yung binibili namin last week, 58 kilo. Ano na yan? Parang straight yung niya ba, yung butil niya, walang putol-putol. At saka yung tawag to, brand ng bigas ng humay, ng palay, 216. Ano ganito tawag pa? Mga 216, 226, ano ganito? Variety. Ang variety lagi binibili namin is 216 kasi siya, hindi siya matigas. Kahit na nagbahaw na siya, malambot pa rin. At saka wala dito sa amin yung tinatawag na laon, yung matagal na ba na inimbak na bigas. Yan ang pinakamura, laon. Pero yun, kahit na 2 cups lang isaing mo, marami na yung laon. Doon sa amin, doon sa Pabia, nung doon pa ako sa Iloilo, bumibili talaga kami ng laon na bigas. Tapos sinahalo sa bagong milling, nagaling. Tapos, yun na, 4 na cups ng measurement ng rice cooker, marami na siya. Good for 1 day na namin nakain. Oo. Pero dito sa amin, sa Negros, walang laon dito. Lahat dito bagong galing. So, hindi siya ukad, kumbaga, tawag sa amin. Pero masarap kapag bagong miling, matamis. So yan ang kawawa yung mga farmers. Yan ang ikalulugi ng farmers. So kung hindi mo naman kailangan yung pera, kailangan na mo na lang ibilad at imiling mo, and then per sack na yung bentahan. Yung isang sako ng bigas 50 kilos, lumapit sa 3,000 yung yung price niya, 3,000. Pero kung palay pa lang, mura lang. Pero sa inyo siguro Ma'am Jean, nyo lang, konsumo, pang konsumo lang Ma'am Jean, no? Wow, harang ulit Ma'am Jean. Kanina pa dami ka ng harang. 11 videos pa lang. Pero ang dami mo ng harang Ma'am Jean. Sana all. Ikat ko na to kay Dragon Gaming. Kanina pa to. Tsaka wala naman siya. Mag-iwan lang ako ng bakas. Si Ma'am Lynn.
kawawa lagi si Ma'am Lynn. Mahirap mga ayos sa amin, Ma'am Rose. Oo, Ma'am. Kahit dito sa amin, Ma'am Chin, sa area namin, mayroon, especially doon sa malapit sa sa Palayan, yung mga bahay, doon lang sila kumukuha ng kanilang pagkain if mayroong harvest time na, tapos mayroon silang may mapapaubra ba sa kanila na linis ng palayan, o di kaya na bago pa magplant ng rice, no, nalinisan muna one on one yan gamit ang kamay. Kinukuha yung mga halaman na hindi pwede. Kawawa sila. Seasonal yung trabaho. Kapag walang trabaho sa palayan, doon nagtatanim sila ng mga gulay, doon binibinta nila dito sa talipapa, nilalako nila yun dito. Talaga makikita mong real life kung nandoon ka sa countryside. Tapos yun lang, seasonal lang yung trabaho, pero ang daming mga anak kasi ang sabi nila wala daw silang properties ba doon na nag-i-invest sa mga anak. Ma'am Lynn, dito ako sa playlist mo. Pangalawang video, out of 14, may harang po. Manulife. Ito po, Ma'am Lynn, Manulife. I-halfway ko na. Oo, masarap ma'am kung bagong ani, matamis. Kahit na ang ulam mo lang, bagoong, lagyan ng kalamansi, sarap na yun, mapaparice pa more ka. Kaya noong nasa Uma kami, nasira ng bagyo yung bahay nila lolo, nadapa. Lang makikita mo, bubong. Pero mayroon pang dalawang families na parang nakitira. And then dito na naghanap na ng bahay yung tatay ko, na dito na kami kasi mahirap doon, especially may klase, tapos bagong hampil ba yung palayan. Mahirap sa amin na nag-aaral. So dito na kami sa barrio, malapit kami sa plaza, lahat malapit, along the road kami. Doon mahirap, wala kaming kuryente, wala kaming malinis na tubig doon, sa sa parang bubon lang ba, na nilagyan lang ng kawayan para umagos yung tubig. And then nagkasakit yung lola ko kasi ang tubig namin mayroon ng yellow ba, kasi napalibutan kami ng palayan.
Tina tawag sa amin yan, Ma'am Jean. Kaya nagkasakit si Lola. Eltor tawag sa tubig yan. Yun. Nakahanap naman si tatay ng bahay dito sa baryo. So dito na kami. Element nung ano lang, parang second year high school ako noon. Wow! Isang taon na konsumo. Oo, kasi ang mahal ngayon ng bigas. Ang kalain mo ano na, ilang hundred na lang. Mag 3K na isang sako ng bigas. So, kung ikaw ay laborer lamang, napakasakit ang presyo ng bigas. Mabuti pa kayo, Ma'am Jean. Meron kayong palayan. Kami kasi, nung 3 years old pa lang ako namatay si nanay. May may party ba? May party kami sa lola namin, sa side ng nanay ko. May palayan kami. 2. Kaso, nung namatay si nanay, hindi na ba na-maintain ni tatay? Kasi parang nasa stage pa si tatay ng denial ba na hindi niya natanggap na namatay na si nanay. So naghanap siya ng umalis sa poder ng lola namin. Tapos doon na siya pumunta dito sa municipality namin, doon na siya nakatira sa paryente namin na vice mayor. Tapos kung saan-saan na lang siya, kung hindi naman siya doon, busy na walang trabaho, dito na naman siya sa mga pinsan niya, sa side ni tatay. Para lang makalimutan si nanay ba. So, yung palayan na binigay ng lola namin sa side ni nanay, hindi niya na na-maintain. So, ang ginawa ni mamang, ni lola namin, binigay na lang sa pinakabunsong kapatid ni nanay. Sila na nag-maintain at nagbayad sa CLT noon, Certificate of Land Title, parang sila na ang nagbabayad. Wala na kaming palayan. So hanggang ngayon doon pa rin sa kanila na yun. Kung maibigay man yun yung asawa ng tiyahin ko sa amin na bigas, maraming salamat. Pero kung wala naman. Kasi para na lang sa mga pinsan namin ba. Kasi since lumaki kami, doon kami sa tiyahin namin sa pinakabunsong kapatid ni nanay, sa kay mamang na side sa lola namin. So parang utang na loob na din ba sa kanila na ilang years na hindi kami nila pinabayaan ng kapatid ko. So nang grade 2 ako, dito na kami umuwi sa side ni tatay, dito na kami nag-aral. Kasi ang layo-layo ng school doon. Lagi kaming absent kasi ang layo. Mga 1 hour pa. Papuntang Manghanoy Elementary School. Lakad lang yun. Kaya dito na kami sa baryo sa side ni tatay. So doon naman kami sa sa gitna ng palayan yung bahay nila lola.
Ano din kami, naranasan din namin na kumain ng ano lang, kumain lang ng saging na nilagang saging na with bagoong. Yun lang. Hindi naman kami, wala kaming right para magreklamo kung ano na nga nasa mesa. Yan lang kinakain namin. Ano lang ang maihain sa mesa. Wala kaming karapatan. So, nag-aral ako ng mabuti para na makatapos. Time check, 11:06 in the morning. Ma'am Jean, harang, haba ng harang. Song, hindi ko mabasa, Ma'am Jean. Hindi, Bandikani, Sautan, Bandikani. Full video. Indian. Indian to, Ma'am Jean. Oo. Binigay na ni mamang sa tiyahin ko, sa pinakabunsong kapatid nanay. Kasi walang mag tuloy-tuloy ng ng produkto. Mama Lu Santiago, good morning. Kamusta po?
Hi, Mama Lu. Thank you so much. Puntahan ko channel mo mamaya, Mama Lu, ha? After ni Ma'am Lynn, ni Ma'am Raqueterang Bisdak. Naka-play all kasi Ma'am Malu. Naka-play all ako ngayon kay Ma'am Jen TV Mix at saka kay Ma'am Raqueterang Bisdak. After kay Ma'am Raquetera, malapit na to kay Ma'am Raquetera. Nandito na ako sa ikawalong video niya. 8 out of 14. Ma'am Jean, nandito na ako sa 12 video mo. 12 out of 17. Gabi, hindi lang panghalo sa sinigang, pwede din gawin to pang merienda. $7 million in the house. Good morning. Thank you so much. Wow, sarap ng gabi. Ito Ma'am Jean, oh. Sarap, sarap, sarap. Ready to eat na. Ito
naman sa iyo, Ma'am Lynn, Ma'am Rakiterang Bisda. Gusto ko nang kumain. Sarap-sarap. Mm. $7 million in the house. Thank you so much. Ay, okay lang, Ma'am Jean. Oo, okay lang, Ma'am Jean, ah. Dito na ako, Ma'am Jean, sa ika-13 video out of 17. Pasalubong.
Sige ma'am. Thank you so much, Ma'am Jean. Nag-mute kami, Ma'am Rose, kasi narinig ng anak ni Mami. Ang daming harang ni Ma'am Jean. Wow!
8 million in the house. Good morning. Thank you so much.
Ay, ano oras na ba? 11:59. Lunch time na pala. Thank you, Ma'am Jean. Ako magluluto pa. Harang Ma'am Jean. Ika-17th video na Ma'am Jean, oh. Ito, Ma'am, oh. May harang. Still playing pa rin kay Ma'am, Raketera. Ika-13th video ni Ma'am Raketera.
mo, Ma'am Jean, si Boss Gina. Tuloy-tuloy na. Tuloy-tuloy na kay Boss G.
Ma'am Jean, tapos na po. 17 videos nyo. Kay Ma'am Lynn, matatapos na din 14 out of 14. Mag-charge muna. Maglo-lowbat na. Baka? No.
Why no ganos? Why man gabi? Puro mahal ko no. Ang kong lang sinigang ko original eh. Namin talaga nila ganos no. Talong lang po dyan. Talong na lang po dyan. Nagbakal ka pa talong? Why na? Talong na lang po dyan eh. Ay, kanog. Nag-200 ko lang ba ron? Kasi ito na makakal. Pero may ara. Why na? Gabi, why man? Pero ang imo yan sinigang Aray. with gabi. Big original na lang yun. Bella Skyler, thank you sa paharang. Sugar full. Mabuti ka, bro. Da na lang. Ako lang. Natawag to? Nakakamot ako ay gamit naman eh. Oo. Lamay lang. Ito ako, Argentina. Ako sa bulat niya ito, ya? Ay, kaluro. Nusnusan mo lang mayo. Nusnusan mo lang tayo. Ito sana? Hindi ang buli iya pala. Sige, luling mo na yan. Lagi mo ito. Pwede na ito magamit ang kahoy. Laya na to. Ang sa una mo lang bala. Kagapon, nagamit ko na to gapon. May ano ka ganyan? Kalami yung kahoy. Kita sa market. May kalami kahoy. Pero ano pa yan ang dasok mo? Tubig ito. Plywood. Wow, ang taklog na shape kitopyo. Kwaon lang. Shape na taklog. Tapos, Ano mo ito yung pin? Ito rin, mas tumag. Patay nila ko. nga dako nga buaw. Ah, ulo tao ka na eh. Dito may tabon, manda sila. Uy, tapos. Ito sige kwaon. Islan mo lang yung plywood. Ito nga, tsakto lang nga. Hindi naman da sa matulo. Titangluban lang eh. Para na sa tulo, na sa babaw. Di ba ay matagatulo is mabaw yan? Iko ay isang gandra ka hula ang iko. Gabay nga na sa babaw. Away kaso. Ano mo lang taklog po. Sa pilog lang ano na. Oo, baka mutagit ang ano, Oh, ang ahos. maluluto ko na gramutsing. Bigat ito mo na mala. Nga? Malamala. Ayun,
Suk mo yun, parehas lang. Hmm. Tatlo ka mo yun. Hindi na magsakpa, matigal na ko lang sabihin. Hindi na matigal. Nasita niya. $9 million in the house. Thank you so much.
10 million in the house. Thank you, thank you.
Boss G, dito ako sa live mo. Yung 2 hours, 3 hours. Tulog siya.
Time check. 12:58. 2 minutes more to go, Ma'am Jean. Pero ano, tuloy pa rin yung play ko sa live ni Boss G. Kahit na mag-end na ako. 2 minutes more to go. Mag-end na po ako. Thank you so much. Bye-bye, Ma'am Jean. Boss B. Bye-bye po. Thank you so much.